Sa hirap ng buhay at taas ng bilihin, madalas kung maisantabi ang kahalagahan ng kalusugan. Kaya ang iba, iniinda na lamang ang sakit. Ang karanasan ng mga residente sa paglaban sa sakit, inspirasyon ng nasa higit 300 mga volunteers, mga doktor mula Amerika at iba pa sa isinagawang Alagang Pamilya Mega Medical Mission Year 2 sa Alaminos City, Pangasinan. Iba't iba ang serbisyong inihatid. May mga sumailalim sa minor operating procedures, kabilang na dito si Kuya Bruce. Na-avail ko po sa service natin today is yung light or minor surgery po natin na binigay for free. Okay naman po, mabilis. Sandali lang naman po akong naoperahan, then kompleto naman po ng gamot na binigay sa akin for aftercare. May nabigyan ng libreng konsultasyon. Okay naman. Tsaka maraming gamot na nakuha. Maging dental at optical, hatid din ng naturang medical mission. May nabigyan din ng reseta, maging libreng mga gamot. Sa loob ng higit sa isang dekada, naging taon na raw ang kanilang pagbibigay serbisyo sa mga residente ng Alaminos City. At ngayong taon, umabot sa higit 8,000 ang nabigyang serbisyo. I think this is the 11th year. So bakit namin naisip? Kasi every day, one of the most important or essential services is yung healthcare. When we do community work, kita mo naman na kailangan nila ng gamot or kaya mga bagay-bagay para gumaling sila at lumakas yung katawan nila. So naisip namin na gawin ito dahil it is an opportunity to get the US doctors or Manila doctors here in Alaminos to give the best service. Asahan pa daw ang pagbibigay serbisyo ng grupo at pagsulong pa ng kalidad na serbisyo medikal para sa mga taga Alaminos City. Jose Robert Inventor, RNG News.